Winner ang salidang Firefly nga dalit sa GMA Pictures ug GMA Public Affairs sa Metro Manila Film Festival 2023. Anang report ni Mark Reggie Abella. Yung mga storya ng nanay ko. Nidaug nga Best Picture o Best Screenplay ang GMA Pictures and GMA Public Affairs nga Firefly. Giila usab nga Best Child Performer si Sparkle Child star Euwenn Mikaell. Dungan nga misaka sa entablado o gidawat ang award sa mga cast sa Firefly kauban sa GMA Pictures President Annete Gozon-Valdez o Senior Vice President for GMA Pictures and First Vice President for Public Affairs Nessa Valdellon. We're just very thankful na nabigyan kami ng ganitong award. We're thankful na na-recognize yung hard work at lahat ng hirap na pinasok sa pelikulang ito. We're hoping na panoorin pa to sa mga hindi pa nakakanood kasi talaga namang magandang pelikula. Dayag usab sa panagway sa child star nga si Euwenn Mikaell ang kalipay samtang nagbitbit sa iyang trophy is si Best Child Performer. Sobrang saya ko po kasi first time ko pong makahawak ng ganitong award. Kinabahan ka ba? Well, kasi hindi po ako umaasa na ako'y mananalo, kaya hindi po ako kinabahan. Anong tinawag na yung pangalan mo? Anong naisip? Sabi ko, Bakit naman natawag ng pangalan ko? So, na-realize ko, Best Child Performer. Samtang, aniya ang laing mga mananaog sa Metro Manila Film Festival 2023. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella, GMA Regional TV Live.